Bukas na po ang Splash Island. Bukas na po ang mga slides. Bukas na po yung mga inflatable island, maraming bago dito. Ang gusto lang mo namin i-announce bukas na kami sa mga bata. Ngayon, dito po ako sa na talaga. Welcome po lahat ng kabataan, mga kids, mag-enjoy po tayo sa lahat ng pamilya sa loob ng Laguna. Saan po namin kayo, open na po ang Splash Island 24 hours dito sa Laguna. Buhay po kayo. Hyunanimous friends, welcome back again to my YouTube channel. I'm Euanne Hyuna. So kasama ko ngayon ang aking pamangkin. Nandito kami sa Splash Island! The #1 water park in Laguna, ang Splash Island! So samahan nyo kami, tara na! So, meron silang pa-camping. Camping ba? Anong ginagawa mo? Camping. Meron silang pa-camping dito. Saka pwede kayo dito mag-bonfire paggabi. Yan. Let's go! Camping na tayo. Go inside. Then, after that, swimming! Let us fly! Ready to swim! Go, go, go! Let's go swimming! Tara, let's! Nandito tayo sa kiddie pool, ang water woo! Ready ka lang? Wahoo!
Let's go! Diretso daw, diretso. Wait lang. Uy, paano? Paano kuya? Yan. Balance. Uy, ano? Hawak kayo baka naman. Ano? Talaga tayo, B. Be, kumapit ka! Ang laki mo pa naman! Baka may stop. Talaga tayo ng stock. Uy! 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 Lalipad! Uy! Sige! Masaya, isa pa! Ano pili? Wow, wala lang. Nandito tayo sa King Philippines. Let's go! Go, go, go! Nawala! Asan na? Nasa egg pa ba ako? Woo! Yan, Euanimous friends. Naglalakad kami dito sa Balsa River. No, sila Well,
Steven Bulat. Malak. Go. Then this other Binyan content creator. Yan. Well, like, share, and subscribe! Euanimous friends! Hindi ako mga ano ba, animal? Euanimous friends! Hello! Hello, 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 hello! Darn! Oh! Naulan! Nabagyo! Maulan! Find yourself na lang. Now, Euanimous friends, tatry natin ang mag-zipline! Yay! Enjoy sa zipline sa Splash Island! Kung natatakot na ako, parang pinagsisisiyan ko na. Yan, Diyos ko. May anak pa ako. Sige pa, ma'am, huwag na ito. Paano po ang Yan, ganyan po. ganyan lang? Papa. Ay na po. Okay na po. Oh my God, Lord God! Woo! Thank you, Lord! Woo! Thank you, Sir Sunny Torres sa pag-supply! Woo! Thank you! Splash Island! Oh my God! Nakalain mo! Nakayanan ko ang zipline! Woo! Thank you, Lord! Second pa pala, babalik. Nice experience, Euanimous friends. Subukan din nyo dito sa Splash Island. 200 lang. Sulit na sulit. Kung kung takot ka sa height, mawawala ang takot mo sa height. Subukan nyo tong zipline. Go! Go! Yes po. Yay! Woo! Eugene Asay! Subukan mo to! Hello, Euanimous friends! Woo! Euanimous friends, kung nag-enjoy kayo sa Splash Island getaway natin ngayong summer, don't forget to like, share, and click the big subscribe button down and notification bell to notify you for my latest video, because you got me and I got you. Just leave the message in the comment box below and I'll be back to you, I promise. Until next getaway of summer and until the next video, bye! I love you! Ta-da-da-da!